Kunin mo yung sakalan bakit? Kita ko, alas 10 na eh. Mega love shoutout kaibigan Doms Vlog. Na-late ako, na-late. Sorry. Sorry sa mga naghintay. Sorry. Kala mo naman may naghihintay. Kami nga naghihintay eh. Salamat Ate Miralisa. Sorry ka naman siya mo. Wala ka mo sa baw. Kaya mo sa mga. Yun. Ba't may harang? Gusto mo bang manalo ng Ay. napakalaking papremyo? Oras na para maglaro ng Shopee Shake. Ba't lahat may harang to? Lahat may advertise. Sorry. Mga copyright tayo dito. Copyright. Yan yung binuko namin nung dito kumain siya na Brother Louie. Si Ma'am Sirisa pala ang first honor. May glove shoutout Ma'am Sirisa. Hindi ka tayo naka-ano. Hindi naka-prepare. Ako na lang dyan. May glove shoutout sa poor viewers. Thumbs up house, like down from Ate Miralisa. May glove shoutout host Dome. May glove shoutout host Miralisa channel from Doms Vlog. Harang tong account ko from supporters vlog hashtag Miralisa channel. Puso nang nananansin May ka. sounds ba? May sounds? Puso ako ganyan. Piling ka ah. Pero yung gamitin mo ano. Jolly Fogea, mega love shoutout. Salamat sa pambigi-bigi natin dyan. Harang. Ma'am Sirisa, bigi-bigi. With love and your emoticon. Congrats brother from Jolly Fogea. Baba pa na bahay, baba ng bahay. Baba ng link, mga kaibigan. Para po madikitan.
from Dom's Vlog. Salamat sa paharang mga kaibigan. Salamat sa 8 thumbs up agad. 9 thumbs up pala. Na-late na ako. Anong oras na ako nung umpisa? Alas 10. Pasado alas 10 na pala. Maraming time natin, alas 9. Sumikat ang sweldo, mga kalazara! Lazada na naman. Sipag ng Lazada mag-advertise. Akala ko si Binemos. Hindi, 9 AM ako, 9 AM. 9 AM ang live ko, kaibigan, Dom's Vlog. Kaso na late ako ngayon, may ginawang saglit. Pero wala, baba ng bahay, kaibigan, Dom's Vlog. Mga link nyo, mga link. Salamat sa bigi-bigi kaibigan Dom's Vlog. Parang pangit ang internet natin ngayon ah. Baba po ng bahay, baba ng link. At Merlin sa baba ng link. Teka lang po. Hello, sino to? Oh, wala nakakuha na. Tagal nyo mag-reply. Oo. Ay, ganun ba? Wala, meron na. Nakakuha na ng isang araw pa. Ah, sige. Bibili ko yung alin yung bibilang ko ng battery ng electric bike. Juicy Vlog, nag-drop ng bahay. Sino itong Juicy Vlog na to? Juicy Vlog. Salamat po sa 15 thumbs up. Kamay TV. Number 14 thumbs up from Kamay TV. Giilis nga muna ako ng ano. Punong-puno na yata itong ano. Ayaw na o baka sira na itong cellphone ko. Loading. Sobra na yata ito sa ano. Magamit. Padikit sa nakapin. Kuya Bogs, Ninja One. Salamat Dom's Vlog from Kuya Bogs. Bahay Kuya Bogs TV. Dami na nag-drop ng link.
Wala pa naman, isa pa lang. Si Doms Vlog pa lang. Kaibigan Ma'am si Risa. Drop ko ng link, kaibigan Ma'am si Risa. Salamat Doms Vlog from Kuya Mike, Kamike TV. Kamike TV nag-drop ng bahay din. Good morning host from Kamike. Kabugs TV nag-drop ng bahay. Kamike TV OTW sabi ni Doms Vlog. Bro, baba ako ng premiere ko. Patusukan mo lang. Salamat. Sige, sige. Patusok nga ako sa sa sige, tusukan ko muna yan. Mega love shout out all here from Kuya Bugs Ninja. Ito, unang dikit to. Unang like number 3 pa lang ako. Kaibigan Julie Pagaya. To, una. Magbabakas ako ha. Like number 3. Pero punong-puno siya doon. Yan, may bakas yan, may bakas. Kaibigan Julie Pagaya. Like number 4, Jolly Pagaya, oh. Subscribe ko na din, subscribe ko na, ah. Hindi pa nakasubscribe, oh. Oh, Kalimbang, oh, like number 4. Set reminder, magbabakas pa rin ako, ah. Excuse. Like number 4. Lagi na lang itong Lazada na ito eh. Gustong gusto mo. Oh, pangalawang ayuda kaibigan. Jolly Pagaya, oh. Alin ang babalik? Huwag mo nang balikan. Basta nandito ka naman sa main ko kaibigan. Papromo ko to sa'yo, papromo. 3, pangatlong ayuda kaibigan. Like number 5. Like 18 ako, sabi ni Ate Miralisa, salamat. Pangatlong ayuda to kaibigan, ano, Jolly Pagaya. Huwag mo na po balikan yan. Ano, may bakas na 3. Mga legit yan, mga legit. May dumikit ng isa, oh. Like number 6. Kuya Bugs TV, tamsak dikit dan, sabi ni Kuya Doms. Mega love shoutout si Stililing sa Love Hearts. Pang-4 na ayuda, kaibigan Julie Pagaya. O, like number 6. Reminders on. Pero babalik ulit kami after pa. Kasi wala. Like, may bakas sa lahat to, like number 6. Pakitingin, pakitingin. Sige, dikita na po muna. Nag-aayuda lang ako. Nag-aayuda lang. Nag-aayuda lang ako kay Julie Pagaya.
Panglima o panglima. Panglimang ayuda, kaibigan Jolly Pagaya, panglima. Like number 7. Ayan o. 5 magkakasunod na nakadikit, 5. Magkakasunod na bakas. Sa akin lahat yan, 5. Ayan o, 5 magkakasunod na bakas. Sige, dikitan lang muna. Gin Official, may galab siya. Patusok naman ako, boss, ng aking premiere. Salamat po. Palitan muna kita, kaibigan, Doms Vlog, ah. Yun, so nakapin muna. Kay Jolly Pagaya. Light 16 bro, from Gagam Rock. May galab siya at kaibigan Gagam Rock TV. Kuya Bugs Ninja 1, may galab siya to all here. Supporters Vlog, nag-drop ng buy. Supporters Vlog, may galab siya at kamay. Kuya Bugs Ninja nag-drop ng bahay. Salamat brother. Tusok. Yahoo boss from Gin Official. Magbakas lang ayon sa pinapanood. Huwag yung tusok at dikit. Oo nga, magbakas lang. Magbakas. Huwag yung tusok dikit lang ha. Sunod-sunod ang premiere ha. 5 minutes lang. 5 minutes. Premiere ba ito ating may release ha? Sige, sige. Ingat kayo. Ingat, ingat. Salamat brother. Sige, sunod-sunod lang ang premiere ha. Sunod na premiere si Gin Official. Please subscribe main to main channel po from Ma'am Sirisa. O main to main kay Ma'am Risa. Ma'am Sirisa channel, main to main daw. Boss Yang channel, mega love shoutout. Kaibigan mo Boss Yang channel. Good morning Kuya Tunying. Salamat brother. Alam na babalikan ko. Wag na like 18 ako. Bagtit tililing. Thumbs up from Team Tililing, Ju Vlogs from Bagtit Tililing. Salamat sa maagang pamasko brother from Jolly Pagaya. Okay, no problem no. Chakski, thumbs up. May moderator ka na kaibigan. Chakski, na late lang, sorry sorry, na late lang. Kabady Mix Vlog, may grab shoutout kaibigan. May moderator ka na kaibigan. Sweetie, may moderator ka na rin kaibigan. Love Hearts, thumbs up. Team Tiling Jobs from Love Hearts. Daming ano ah. Salamat, salamat Igan, salamat. Harang, dalawang account ko from Ate Miralisa. Ngayon na boss, ang live Ligo challenge mo. Nakaligo na ako. Nakaligo na ako bro. Nakaligo na ako bro. Marindukin niyang gala. Tamsak dan host from Marindukin niyang gala. May galap shoutout sa mga bisita mo bro. Tonying from Gagamrock TV. Salamat kaibigan Gagamrock. Salamat. Salamat Doms from Kuya Gubugs TV. Salamat po boss Tonying from Gin Official. Wag naman boss. Tonying lang. Team Tililing. Dami naman ito Team Tililing. Tamsak bro. Tamsak dan bro. Good morning Kuya Tonying from Boss Yang channel. Chakski, amazing life host. And to all of their thumbs up done from amazing LB TV. Pajakit ho, salamat po. Nahuli lang, salamat, salamat. Salamat brother, nakita ko na po yung bakas. Binigyan ko na ng jacket from Jolly Pagaya. O 5 yan, 5 lang, 5 lang. Hala, dami Manoy Tunying. Ako din, Manoy Tunying, 10 dikit ha from Kuya Bugs Ninja. Thumbs up down. Sige Kuya Bogs, sige Kuya Bogs. Harang bro, galing kay Kamay. Sige, babaan lang ng bahay. Wait pa naman namin yan from Boss Yang channel. Naligo na ako. Paktay tayo dyan sa Ligo Challenge natin yan. Oops, kay Gin Official naman tayo. Patamsa ka naman natin ng ano ni Gin Official. Premiere. Padikit naman po. Pag may premiere po, dikitan na po natin agad. Dahil yung premiere nyo, didikitan din agad yan.
Mga kaibigan ha, pakisuyo, premiere niya no, Gin Official. Dito muna ako kay Gin Official. Mega love shoutout Ate Juicy Kaor. Tamsak Dan, good morning from Ate Rowena Tiranya. Doms Vlog nag-drop bigi-bigi. Kabady Mix Vlog nag-drop ng bahay. Tamsak Dan, Julie from Kuya Bugs Ninja. Yan natapos na si Kuya Bugs, kaibigan Julie Pagaya. Julie Pagaya, dan sa'yo, full pack, sabi ni Ate Juicy Kaor. Mega love shoutout sa last from Shirley. Shirley, dan dikit po siyang Gin Official, bigi-bigi. Baba mga ulit, ano, isang beses lang, Gin Official. Tusok dan sa premiere, nakapin, from Shirley Guli. Tamsak dan sa nakapin, from Kabady Mix Vlog. Si Kabady Mix Vlog, kaibigan, pakidikitan din. Salamat po, Boston Ying. Papi naman os, from marindukin niyang gala. O sige, sunod-sunod lang, kaibigan, marindukin niyang gala. Baba ka ng bahay, marindukin niyang gala. Like number 13 oh. Gin Official oh, like number 13. Sunod-sunod lang tayo sa pin ha, sunod-sunod lang. Magbabakas ako ha, kaibigan Gin Official ha. Para alam mo, like number 13. From tunying pala, nakalimutan ko pag. Sige, magdikitan lang po muna, magdikitan. O, pangalawa, Gin Official, pangatlong dikit. May dumikit ng isa oh. Like number 16 na to, like number 16. Dalawa na pala yung dumikit. Gin Official. Pangalawang dikit yan ha. Pangatlong dikit, Gin Official oh. Idikit ko na rin sa iyo, Gin Official. Road to 1K ka na pala, Gin Official oh. 941 na. Sige lang, konting tiis pa lang, konting tiis na lang. Like number 18. Pangatlong dikit ha, pangatlo. Pang-apat. Pang-apat na tusok, pang-apat. Like number 20 na oh. May mga dumikit na, may mga nag-ano na oh. Nandito na si Jolie Pagaya. Si Marindukin niyang gala, nandito na rin. Salamat naman sa pagkikipagtulungan. Ganyan pag may premiere. Magbakas po kayo dito sa sa live chat, magbakas kayo, tapos magbakas din kayo dun sa comment section para mabalikan kayo ni Gin Official. Madali pong dikitan ang ang premiere, basta magbakas lang po kayo, magbakas. Nandito na rin si Doms Vlog. Jolie Pagaya, nandito na Jolie Pagaya. Gin Official. Pang-limang tusok. Idikit ko na rin kaibigang Gin Official. Sige, magdikitan lang po muna, kasi nag-aayo tayo, nagtutusok. Like 21. Nandito na rin si Kabady Mix Vlog.
Yan o, pang-5 tusok na ha. Gin official, pang-5 na. Next. Ate Marilisa, may premier ka. Yung premier ha, premier. Pakibaba ng premier. Premier tayo, premier. Sino kasunod? Bro, patamsak ng premier ko from Kabady Mix Vlog. Sige. Gin official at saka Julie Pagaya pabalik naman ng Pabalik naman Gin official kay Kabady Mix Vlog, premier din oh. Nandito kay Kabady Mix Vlog muna, Kabady Mix Vlog ah. Premier din si kaibigan Sandy Tiranya. Yung mga may premier po magsuklian na po magsuklian. Madali lang po yung premier. Kabady Mix Vlog, like number 17, unang tusok. Unang thumbs up. Magbabakas ako magbabakas like. Yung mga may premier po magtusukan na po kayo, mag-thumbs up na po yung mga may tusok Thumbs up sa'yo idol, 2 harang dan from Viva Mascarados Vlog. Salamat kaibigan Viva from para po pag naipin. Unang tusok kaibigan Kabady Mix Vlog. Dan kay Kabady Mix Vlog, sabi ni Kuya Bugs Ninjuan. Next ka lang Kuya Bugs sa premier muna ako sa premier. Madali kasing thumbs upan yung premier. Kaibigan Kuya Bugs. Pangalawang tusok. Kaibigan Kabady Mix Vlog. Lahat babakasan ko para alam niyo nagdikit ako Like number 19, kaibigan. Pang 19 to, pang 19 na tusok. May mga dumikit na rin 21 na. May mga bakas yan may mga bakas. Nandito na rin kaibigan Kabady Mix Vlog si Viva Mascarados. Nandito na rin si Ate Rowena Tiranya and si Jolie Pagaya, thumbs up po from Tunying. Pangatlo to kaibigan pangatlo. Kabady idikit ko na rin kaibigan Kabady Mix Vlog, hindi pa nakadikit Dumi pala ng kuko ko. Naglinis kasi ako kahapon mga kaibigan, kaya hindi ako nakapaglinis ng aking kuko. Like number 22 to from Tunying. May mga bakas po yung yung ninyang ididikit ko like number 23, didikit ko na rin Kaibigan Kabady Mix Vlog. Dalawang dikit, pang-4 na thumbs up, kaibigan Kabady Mix Vlog. Magdikitan lang po muna, magdikitan. Yan, may mga bakas na kaibigan, Kabady Mix Vlog. Pang-4 na tusok, pangalawang ayuda. Pang-5 tusok, kaibigan Kabady Mix Vlog. Pang-5 tusok, pangatlong ayuda. Pangatlong dikit. Like number 24 itong hawak ko. Yan Pang-5 tusok, pangatlong ayuda. Yun, next. Ate Rowena Tiranya tayo, Ate Rowena Tiranya.
Ay, si Marinduking Gala pala. Pababa nga Marinduking Gala muna. Marinduking Gala. May kipagdikitan ka lang muna, Marinduking Gala. Baba ka ba? Bahay, kaibigan Marinduking Gala. Kasi nauna ka. Nasaan na yung premier mo, Ate Rowena Teranya? Baba ng bahay, kaibigan ano? Marinduking Gala, baba ka lang ng bahay mo ha. Kaya Ate Rowena Teranya muna tayo. Premier. Unang dikit, Ate Rowena Teranya oh. Like number 42. Yan o, unang dikit. Unang tusok pala. Kabady Mix Vlog, tusok na po, sabi ni Julie Pagaya. O, nakita ko na yung kay Julie Pagaya, nakita ko na. Tsaka kay Ate Rowena Teranya. Nandun na kay ano, kay Kabady Mix Vlog. Ate Rowena, pangalawa. Pangalawa to, Ate Rowena, pangalawa. Purple, kamuti tops. May mga dumikit na rin, Ate Rowena Teranya, may mga nagtamsak na oh. Pang 42 ako, ngayon pang 46 na oh. Wag po may inip yung naandyan ha, wag mo inip ha. Isa-isa lang po nga ayudahan, di naman pwedeng sabay-sabay. Kasi tigi-isa pong gadget ang hawak natin. Sabay siya. Ito. Pangatlo Ate Rowena, ay pa, saan ditira niya? Pangatlo. Dikit ko na rin, hindi pa nakadikit oh. Like number 48 na to. Pakitingin naman po sa pakitingin na lang sa nagpi-premiere ha. May mga bakas yung aking dinidikit ha. Pang-apat to, pang-apat. Pang-apat na thumbs up at kaibigan Sandy Teranya ha. Like number 49. Nagluluko to isang cellphone ko ah. Pang-apat yan ah, pang-apat. Pang-apat to, kaibigan Ate Rowena Teranya. Sandy Teranya pala. Pang-lima. Like number 50 na. Magkakasunod po yung sa akin dyan ah. Like number 50. Yan, yun. Sino kasunod? Sino may premier? Dandam Jane from Kuya Vlogs. Ito si Chuck Skip. Ipin ko muna si Chucky ah. Si Chucky muna, si Chucky. Salamat po sa mga dumikit. Balikan ko kayo mga lalab. Salamat po. Nirelisa A, Marindukin niyang gala. Baba ka na ba yung Marindukin niyang gala? May gusto niya ako Marindukin niyang gala. Premier din pala yung kay Chucksky oh.
Unang dikit, Chucky ni. Nagbaba na po host from sige mamaya, isunod kita dito. Premier din pala yung kaya na yun. Chucky ni. Pangilan na nga ba ako? Like number 9. Chucky ni, nandito na si ano. Yun, salamat naman at nagdikit na kayo, no? Salamat. Nandito na si Ate Rowena Tiranya, Gin Official, Ate Mirali sa channel, EG Amongans TV at saka si Jolie Pagaya. Salamat naman sa inyo. Yan, mga gusto ko mga pumupunta sa aking live stream, natututo. Pag sabing premier dikitan agad. Pangalawang dikit ako, kaibigan Chucky ni. The best. Thank you. Magandang umaga natin ah. Ate Miralisa, may ano ka? May premier ka rin po? Ito maganda. Talagang tulungan. Pag sinabing tusok, thumbs up agad. Lahat naman tayo magta-thumbs up eh. Oh, Chucky ni. Isang ayuda. Ay, pangalawang ayuda pala to. Hindi pala nakadikit oh, Chucky ni. Hindi pala nakadikit oh, Chucky ni. Ay, dikit ko na Chucky ni. Kalimbangol oh. Mega love shoutout. Patamsak naman po kaibigan to niya. Sige Manoy. Pangalawa oh, pangatlong tusok, pangalawang ayuda. Kaibigan Chucky niya. Like number 11. Lahat po ito may pang-ayuda. Ito may pang-ayudang 8. Ito may pang-ayudang 8. Ito may pang-ayudang 2. Ito 3. Kaso tig-iisa lang para hindi mabigla. Pangatlo, pang-apat to, kaibigan Chucky ni. Chucky ni nga ba? Oo nga, Chucky ni pala. Pero nakadikit na to, kaibigan Chucky ni oh. Ididikit ko na lang. Bigyan lang muna ako po. Sige. Like number 30 na to. Panglima na oh. Nakadikit na rin kaibigan Chucky ni. Like number 16. Yan, may mga bakas po yung aking dinikitan na 5. Next, si Marindugin niyang gala. Nasaan na yung bahay ni Marindugin niyang gala? Boss yang eh. Chucky ni A. Body Mix Vlog, dana daw. Nasaan na yung bahay mo Marindugin niyang gala? Papi naman house. Nasa yung bahay mo kaibigan, Marindugin niyang gala. Wala naman link. Baba ng bahay, Marindugin niyang gala. Kuya Bogs, musta na? From Juliet Mukbang. Mega love shoutout.
Ang Amiri, yun. Dapat ganito ang host. Nag-i-effort ba? Same to you, Max. Opo, salamat po Ate Jiglet. Salamat. Marindugin yung gala, pababa naman ng bahay, may kisuyo. Kung ayaw magpapawak, mahirap ka pang pababa yung mga nandyan na inyo. Manny Orly naman tayo, Manny Orly. Manny Orly TV channel naman tayo. Salamat po sa friends ay. PG Amongan, sunod kung sinong naandyan, yun ang ipipin ko ha. Nagalit na tuloy si ano, si Mrs. kung ayaw daw magbabawag. Harang pa ako Manoy, like number 10. Number 11 na to, number 11. Dance na nakapin early from Chakski. Oh Manoy, like number 11. May harang pa Manoy. Manoy early, may harang mamaya. Hindi ko ipapakita yung harang, makaka-copyright tayo. Like number 12 to Manoy, oh, pang wala pang didikit oh. Dikitan lang, dikitan. Mega love shoutout kaibigan Sandra 44. Ito yung nakilala ko kanina to, si Sandra 44. Kent Ryan Kamuwa, mega love shoutout. Like number 12 Manoy, may harang. Ginataang ang palaya. Napanood ko na to sa aking min Manoy, pero tamsakan ko sa mga alagad ko. Like number 13 naman 13. Like number 14 Manoy. Like number 14. Panonorin ko yung video na, pati no skip ads. Oh, like number 14. 15 na to, 15. Magdikitan lang po muna ha. Virgie Bilando, may galab shoutout kaibigan. Thumbs up dan. Napadaan lang, haba ng harang. From Banji Bilando. Gagamrak Marinduking gala, hindi ka nagbababa ng bahay ha. Mr. Hugot Official, hi Kuya Tunying Gagamrak. Tapos na ako sa laban ng gagamba mo. Tuwa asawa ko, adik yan pala siya sa gagamba. From Miss Hugot. Sino to Miss Hugot na to? Ay si ano pala to? Si Luchildas Vlog. May panty ka na kaibigan Kent Ryan Kamuha. Yon kay ano, yon. Nandito nagbaba na si Marindukin yung gala. Jason C Vlog, Orly TV channel pasukli. Yon, nandito lang ang aking kaibigan na si Jason C Vlog. Tamsa Kaus, Dan Harangos from Antidada channel, Shirley Bigi. Yan palitan muna kita Manoy, Manoy Orly Si Marindukin yung gala muna. Yan. Kay Marindukin yung gala muna tayo. Maiksi lang yung kay Manoy Orly. Ilan ba to? Ilang minutes ba to? 10 minutes? Manoy, 10 minutes. Nandito ko, 10 minutes. O Manoy, 10 minutes. Nandito ko Manoy Orly, 10 minutes. 3. Itong isa nasa harang pa, nasa harang pa to. Itong isa nanonood na. Excuse lang saglit. Sabi na may makakapansin eh.
Harang pa sa bahay mo, idol. Tapusin ko muna from Sandra 44. Sa nakapin, Dan po. Hi, Kuya Nugi. Mega love chat at kaibigan Nugi Enter TV. Kuya Big Show, narindakin yung gala. Pag may video pa, panoorin po, katulad po ng ginagawa ko. Pinapanood po, pinapanood. Sa mga bago pa po dito katulad po ng ginagawa ko, pinapanood. Hindi po yung yung tamsak dikit lang, tamsak dikit. Pangit po yan, pangit. Dapat po panoorin. Kuya Boy TV, Dan po, bakas na lang po from Bosyang. Mga kaibigan panoorin ko, panoorin Paiwan po, bakas na lang sila host. Paiwan po, bakas na lang sila host. Dito po kay Manny Orleo, sa Ginataan, Ampalaya. Jamil Vlogs, thumbs love. May glove shoutout, Jamil Vlogs. Thumbs love, idol, may moderator ka na. Road to 1 kaya to si Jamil's Vlog, thumbs love, idol, harang pa. Mamaya silipin ko lang yan marindukin yung gala, Dan, connect all. Ikaw na bahala sa akin, sabi ni Kuya Bugs TV. 4 minutes harang, dito muna, idol. Thumbs up Danos, may love shoutout from Isaram Vlogs. Salamat. Andy Dada, mega love shoutout. Premier po host, palablab po, salamat. Maya po, Auntie Dada. Si kayo marindukin yung gala muna. Haram po host from Isaram Vlogs. Jen Official, nagbigi-bigi. Opo Kuya Bogs, from marindukin yung gala. Jason C. Vlog, nag-drop ng bahay. Bosyang Channel. Kent Ryan, Dan, pabalik na lang po. Maninog Enter TV, bigi-bigi. EJ Among Us, nag-drop ng bahay. Sino pa yung mga hindi ko nabasa sa taas? Miss Sugot Official, hi Kuya Nogi, love you. Sorry kagabi, di kita na makita agad. OTW po sa nakapin, Loads, from Kent Ryan, Kamawa. Magbakas lang, mabakas. Amira Whitey, nag-drop ng bahay. Watching idol, ingat lagi from Taxi Uragon. Salamat kaibigan Taxi Uragon. Amira Whitey May ang Amira Whitey. Yun, nandito na si Richie Quijano. Hi po idol, new here from Richie Quijano. Baba ka lang ng bahay mo kaibigan Richie Quijano. Nanonood lang ako kay Manoy Orly TV channel Ayun, matatapos na Naglagay na ng seasoning. Manood po, nanonood po ako, Ito nanonood din, Ito nanonood din. Richie Quijano, baba ka lang muna ng bahay. Bigyan kita mamaya, Richie Quijano. Ipaalala mo ulit sa akin kaibigan Richie Quijano, ayuda. Kaibigan to niya, ayuda po. Huwag may hiyang mag-mention. Si Shirley, pakidikita naman. Nagdidikit po yan si Shirley ng maganda. Mega love shoutout Marinog Enter from Tagasunod ni Christ. Kabady Ninja 1. Nandito rin si Kabady Ninja 1, si Kabady Mix Vlog. Mega love shoutout Musica Or. Mega love shoutout si Rowena from Isaram Vlogs. Yan, matatapos na itong matatapos na, 8 minutes na. Kay Manny Early, 9 minutes na pala. O yan 9 minutes na and 13 seconds Yan pinapanood ko Tapos kung tapos. Para maganda po ang dikit. Isaram Vlog, mega love shoutout, good morning. From Shirley. I'm in
from Jamil Vlogs. The Piña Castle Channel. Good morning, mega love shoutout. The Piña Castle. Sino ba itong The Piña Castle? Anong, ay, okay, nandito pala yung hindi pala, hindi pala ni kaibigan The Piña Castle. Sis Piña Castle, love love from Instagram Vlogs. Sunny Life, mega love shoutout. Host, pasigaw po. Oo, kahit di ko na isigaw, kaibigan, didikitan ka dyan. Basta magbaba ka ng bahay at magbalik ka ng dumikit sa'yo. Love you, my love, Isaram from the Piña Castle 1. Magdikitan lang po muna, magdikitan. Sensya na host. Nawawala signal from Marinduquin niyang gala. Jamil Vlog, mega love shoutout from Shirley. Shirley, mega love shoutout from the Piña Castle. Tapos kung tapos, ubos kung ubos. Oo nga eh. Ganon, tapos kung tapos. Marindukin yung gala, oh. Isang dikit, marindukin yung gala. Support watcher lang po from the Piña Castle. Salamat. Kaibigan the Piña Castle. Long time no see. Like number 21, isang dikit. Kaibigan, marindukin yung gala. Panoorin ko lang. 2 minutes lang naman, oh. 2 minutes and 44 seconds. Panoorin ko yan. Bosyang, salamat. Bahay mo, sabi ni Isaram's Vlog. Maninog Enter, mega love shoutout. Bigi. Shirley, mega love shoutout, sabi ni Jamil. AJ Amongans TV OTW from Jamil. Jamil Vlog, dan po, babalik na lang po, sabi ni Bosyang Channel. Chow Boy Sang from Choyeng Kautong Songla. Mega love shoutout, kaibigan Choyeng Kautong Songla. Yahoo from Ninja ni Gerald. Nagbakasyon ako ng matagal po ha from the Piña Castle. Buti ka, baka bakasyon. Live 43 kaibigan, shoutout from Johnny TV Vlog. Mega love shoutout, my friend Johnny TV Vlog. Daldal ng bird Bosyang, Channel Dan, connected all from Kabady Mix. From Kuya Bogs, Ninja 1 pala. Isaram OTW. Mega love shoutout po sa lahat. Sabi ni Marinduquin yung gala. The Piña, hello. Sabi ni Mirali sa channel. Jamil Vlog OTW. Yun, tapos naman eh. Nasa harang lang. Nasa harang pareho. Hindi ko mapakita. Baka malintikan tayo. Mirali sa channel. Good morning. Ano yun? Merrill Channel, good morning. Mega love shoutout po. Choyeng Kautong Songla. Chok ka na ngay mo, BB. Boy B from Choyeng Kautong Songla. Sis Merrill sa mega love shoutout from the Piña Castle. Bosyang Channel, dan dikit na po. Hindi na po ako nag-iwan ng bakas from Kent Ryan Kamoa. Oh, ninja na to, ninja. Hello sa lahat ng Bisan ni House from ating Merrill Channel. Amira Whitey, nagbigi-bigi. Jesus si Vlog, nag-drop ng bahay. Juliet Mukbang. Janet TV Vlog, nag-drop ng bahay. Mega love shoutout The Piña Castle from Rowena Tiranya. Meron si Channel Host, practice ka na ng song mo from Herbie. Kent Ryan Kamuha OTW from Jamil Vlogs. Miss Sugot Official, nag-drop ng bahay. Hashtag Richildas Vlog. Tapos na ito ba na? Tapos na oh. Nandito na ako sa pinakbet. Pero tamsakan ko na lang yung pinakbet. Yan o, Marinduquin yung gala, tapos na o. Nasa ibang ano na, kay Ate Bits na naman. Ilay ko na nga lang to kay Ate Bits. Ba't kaya ganun? Pag natatapos ako ng ng panonood, ang lumalabas si Ate Bits. Sa lahat ng cellphone ko, bakit kaya? Unang dikit o, Rachel. Rachel Quijano, unang dikit. Oh, Rachel Quijano. Unang dikit, Rachel Quijano. Nasaan yung Rachel Quijano?
Pangalawang dikit oh, Rachel Quijano, pangalawang dikit. Rachel Quijano, pangalawang dikit ha. Pang ano ko sa'yo, pang 90 at saka 91. 90 at 21, like number 28, saka 29. Panoorin ko lang itong benefits of red roses petals. Ha, panoorin ko lang ha. Maiksi lang naman siguro to. 1 minute and 07 seconds. Ayan o, pinapanood kita o. Rachel Quijano. Yes, done po idol. Pangalawang dikit pa lang ha, pangalawa. Rachel Quijano, nasan ka ba? Rachel, oh pangatlo. Pangatlo, Rachel Quijano. Ayan o, pangatlo, namumula pa yung roses o. Namumula din yung subscribe. O, like number 30 na ako. 28, 29, 30. Panoorin ko yan. Panoorin ko. Nasarang pa tong dalawa kay Manny Orly. Okay na, tapusin ko na yung harang. Nakatapos naman na. Sunod daw kay Marindukin yung gala. Hindi ko pa nabibigyan si ano. Rachel Quijano. Nasa na nga ba Rachel? O ayan o. Rachel Quijano o. Pang-apat. O. Baka dito ka mag-graduate. Kaibigan ng grade 1. Rachel Quijano. Baka mag-graduate ka dito ng grade 1. Oh, like number 32. 94 ka na, 94. 94 ka na, Rachel Quijano ha, 94. Nasaan na ba yung Rachel Quijano? Rachel. Panglima, Rachel Quijano, 96 ka na, 96. Pang 96 na to, Rachel Quijano, pang 96 na. Like number 33. O, ayan o. Palimbang all. Like number 33. Galing na sa nakapin, sa song niya. Tapusin ko lang oh. 96 ka na, 96. Danos, Jenny, sabi na ba mo dating dikit? Sorry, Malo Olivar. Nahuli yung moderator natin. Hello host, from ating Genesis at Nice. Jessica or Richie Quijano, dan sa'yo, full pack. From ating Jessica or Iggy Amongans. Nag-drop ng bahay si Iggy Amongans. Dapinya Castle, Bigi and Amira Whitey. Meron Lisa, Elinol Genesis, sabi ni Ate Mira Lisa. Payo na po from Ate Genesis. Sige, Ate Genesis. Dito lang ako kayo Marindukin yung gala muna. Kasi hindi ko pa nabibigyan eh. Marindukin yung gala. Para pare-parehas. O, unang Marindukin yung gala, unang ayuda. 146 ka nung pumasok ako ha. Gawin kong 146, 151. Gawin kong 151 ha. Ay 150 na lang pala, naidikit na pala itong isa. Yun, 2.42 minutes lang. Kayang-kaya. Ba't nalito ko sa ano? Ay, nakadikit na pala sa ito. Marindukin yung gala, oh. Napanood na nga pala, napanood na. Oh, ito, 148 na. Pangalawang ayuda. Pangatlo pala. Like number 28. Panurin ko lang yan. Maiksi lang. Oh. Pang 149 ka na, kaibigan Marindukin yung gala.
Subscribe, Kalimbang On, like number 2930. 28, 29, like 29. Panoorin ko lang yan. Board lang, si Marindukin niyang gala. Welcome po, Jamel Vlog. Dan sa premier mo host. Sabi ni Gin Official, salamat, salamat. May jacket ka na, kaibigan Malo Ulibar. Jamil, baba nga ng bahay, Jamil. Daming pong kaibigan from GC Rice. Oo nga, pahiram ng mga kapitbahay. Piniram. Dan po, Jamil, thank you. Sabi ni Richie Quijano, magdikitan po at magbalikan mga kaibigan ha. Marlon Costillas, mega love shoutout kaibigan Marlon Costillas. Bigi-bigi si Marlon Costillas. Yon si Jamil. Bigyan ko lang si Jamil. Naayudan ko na to si Jamil pero baka mayroon pang natitira. May ads ka na, Jamil, may ads ka na. Bay, gano'n naman talaga lahat. Oh, subscribe ko na, Jamil ha, Jamil. Oh, isang ayuda, Jamil. Matagal na kasi itong magwa 1 year na to si Jamil. Ayudahan ko sana to kay Ami Jimenez oh. Like 81 oh, Kalimbang All. Unang ayuda, Jamil ha, unang ayuda. Next na IPP natin. Tapos na to si Gin Official, di ba? Pin ko nga muna si Johnny TV Vlog. Pin ko rin si Johnny TV Vlog, hindi ko na ipipin to, yung kaibigan ko na to eh. Jamil. Oh, pangalawa Jamil ah. Jamil pangalawa. 858 ka na, 859, pang 859 to. Like number 82. Panoorin ko lang, may silang naman oh. 0.40. May silang yung Jamil, may silang. Dapat Jamil, pag nagbaba ka ng link, yung yung mga at least 3 minutes, ganon. Para may meron ka ng libreng banana, meron ka pang watch hour. Maraming salamat po host, Tony Maxam. Sa sunod na Jamil ha, ibaba mo yung at least 3 minutes. Para may watch hour na mapasok sa'yo. Host, okay na po. Watch hour ko po. Ay, okay na ba? Kaya naman pala. Sige. Teka lang, Jamil. Okay na palang watch hour mo ah. Oh, pangatlong ayuda, Jamil oh, pangatlo. Bye na bro. May gagawin pa ako from EG Among Us. Sige bro. Pasensya mo na kung hindi kita na ipinagad ah. Huwag sana kayo magtatampo sa mga hindi na pinagad kasi hindi naman pwedeng sabay-sabayin lahat. Oh, 859 ka na. Kaibigan Jamil, 859. Ano, tapos na. Gin Official. Datihan sa bahay mo, nag-watch na lang. Jesus si Vlog. Pakintay lang na konti. Si Ate Genesis pa nga pala oh. Hello. Ang ididikit ko kay Rodgin Happiness ko. Di na naman dumidikit si Genesis. Sobra na naman ang dikit siguro Ate Genesis. Pang-apat na ayuda kaibigan Jamil. Salamat po Ma'am Amira from Gin Official. Like 85 na oh. Jamil. Bilis matapos.
Kadalasan kasi Jamil, lakas yung ganyan eh. Jamil. Lagas lang yung ganyan. Dapat umabot man lang refresh hanggang refresh harang na naman host from Auntie Dada. O, panglimang ayuda Jamil o. 864 ka na. Pamike, noted match from Ate Juliet. Balikan ko Juliet mukbang. Sabi ni Kamike TV. Pag maiksi kasi hindi rin ano eh. Kahit mga 2 minutes lang sana. Next. Kay Johnny TV Vlog naman tayo mga kaibigan. Johnny TV Vlog. Thumbs up host from Daisy TV1. Mega love shoutout. Marindugin niyang gala. Dana po sabi ni Ma'am Surisa. Tsaka ni tapos na ako sa'yo ha. Kaibigan tsaka ni 5 lang binigay ko muna. Tsaka ni ha. Mega love shoutout po sa lahat. Ingat po tayo from CGTV. Okay na boss. Baba ako. Mahaba po from Jamil. Sa susunod baba mga 2 minutes ganun. Kasi malalakas lang yun. Oo, maniwala ka sa akin. Sayang lang mga dumidikit sa'yo. Ngayon hindi malalakas yun. Eh lalo na kung hindi sa'yo nanonood. Shoutout from Marlon Costillas. Mega love shoutout. Marindugan yung gala. Mega love shoutout. Richie Quijano, tapos na rin ako sa 5 no? Kaibigan Richie Quijano. Sino pa? Routine Happiness. Nakadito nga na Ate Genesis oh. Thumbs up na lang ako, like number 49. Nasa ads, ayun, pakita yung ads. Oh, like 49. Ito. Si Kuya Bugso pala. Teka lang, isa-isa lang. Dito ako kay... Tatamsahan ko lahat yan, no? Ate Genesis, oh, like number 50. Like number 50. Hindi pa pala nakalagay ito, Ate Genesis, oh. Idikit ko na din, ha. Oh, kalimbang all. Nasa harang pareho. Mababa yung ano, Ate Genesis, oh, idikit ko rin, isa. Johnny TV Vlog, Dan Sukli po. Ilang minuto to? Ang haba, Ate Genesis. 22 minutes and 27 seconds. Oh. Ay, kita na naman yung ano. Kalimbang all na Ate Genesis ha, oh. Like number 51. Magipagdikitan lang po ba na? Magipagdikitan. Nasaan yun? Si Ate Regina. Palitan mo na kita kaibigan, ano, Johnny TV Vlog. Si Ate Regina naman. Napin ko na siya kay Ate Rowena Teranya, no. Ate Regina muna, Ate Regina. Premier din pala yun. Ay, bakit na? Ano pa? Premier yung kay Ate Regina, oh. Pakitamsa pa naman, mga kaibigan. Teka lang, nandito kay Ate Genesis pala. Kay Ate Regina muna, mga kaibigan. Ate Regina, Premier.
Ate Regina, oh, subscribe po natin si Regina. Oh. Sorry, hindi ka nababasa yung iba. Sorry, like number 48, Ate Regina. Magbabakas ako. Si Merlin Duan pa lang nandito. Ano yan, yung 100 plus lang yan, 100 plus lang yan pa. Dating niya Castle. Good morning host, Tamsa Karang. Silip lang ako, may work pa. Sabi natin may Kajiyama. Team Jesus 01 Houston, Texas. Tamsa Blan. Good morning sir. Support staff of Daily. Salamat po, salamat. Dating dikit na Johnny TV Vlog. Ito na lang muna host. Ruth Jean, sabi ni Ruth Jean. Bahay mo po from Ruth Jean Happiness. The Pinya Castle. Biggie with love and care emoticon. Johnny TV Vlog, like 47 sa nakapin. Dating dikit, salamat. Bahay mo po, sabi ni Ruth Jean, sino kaya ito? Dahil sa nakapin house. Parang marindukin yung gala. Hello Regina, love you. From Ate Juliet. Juliet Dila Torre. Tamsak po to kayo idol from Antonio Salvador. Good morning po. Baba ako bahay ko Igan from Jean. Sige, baba na bahay. No problem. Challenge Tamsak house. May galab shoutout sa 19 viewers. Magdikitan lang muna. Magdikitan na. Ilang minutes na to? 4 minutes sa ating Genesis. Kasama harang. Skip ko na pa. Skip ko na. 4.30 oh. 0.430. Oh, 0.430. Three minutes na ito isa, 3 minutes 0.18. Salamat host from Virgin Happiness. Kabady Mix Vlog, tamsak na sa nakapin. Landin Vlogs, mega love shoutout. Nandiyan si Merlin Duan. Ako ka ng bahay. Sinabihan ko yun na sumali sa LA. Merlin Duan. Wala siya, wala. Ba't mo kabit yung Merlin Duan? Andun siya, nagtamsak sa premiere ni Ate Regina. Ilan ka na Shirley? 552 pa lang pala si Shirley. Thumbs up na to, kaibigan Shirley ah. Thumbs up ko lang. Jim, that indicate, sabi ni Jason C. Vlog. 269, thumbs up. Kaibigan Shirley Guli. Tagal mo mag-ano kaibigan Shirley ah. Paano kita pag-graduate yan? That Bulantin Vlogs. God Grace Channel, Gene Official, nakadikit na po ako sa iyo kaibigan. Challenge, hi Shirley. Dami talaga gamit na Idol Tonying from Gene Official. Nanghiram, pahiram lang yan. Chucky, Regina, nakapin, tamsak dikit kalimbang, sayo pasukli, thanks from Chucksky. Tamsak sa premiere ni Kaligo Lantin Vlog. Premiere ba yung kay Lantin Vlog? Salamat po, God Grace Channel. Try ko, pambaba ng bahay ko, itong isang sipi ko, Igan, kasi lagi ako lagas. Pagbaba lang to sa pam, ayuda itong sipi ko. Oh, gamitin mo lang yan, Jean. Tapos na kayo kaya, Regina. Maraming premiere, may mga premiere. Isunod ko muna si Igan Jim. Kaya Ate Rowena naman mga kaibigan. Ay kaya Ate Rowena. Regina. Repair hanggang harang na naman from Antidada. Yan, kay Jim naman tayo, kay Igan. Magbalikan po magbalikan. Okay house from Kabady, Kuya Bugs TV.
Dito ako kay Jing. Dito ako kay Shirley. O, pinapanood ko yung kanta ni Shirley. Shirley Legally. Power of Love. Try lang. O, nandito po Shirley. O. Di pa yata ito nakadikit kay Igan ah. Ito. Ay, nakadikit na pala. Like na lang o. Like number 59 Igan. Like number 59. Aba, 7 na. Hindi ko pala ano Igan. PG9. 7 na, nag-14 ka pa lang pala. Panoorin ko 4 minutes and 11 seconds ba to? 12 pala. Nanonood pa ako dito kay Shirley. Ayuda Igan, ayuda. Guys, salamat. Please bakas lang para masuklian. Sabi ni Richie Quijano. Ayuda ko na nga sa Igan. Tagal mo makagraduate eh. O, 7:15 ka na. Ito pa Igan o, iayuda ko na o. Ay, nakaayuda na pala sa ito Igan o. Like na lang o, like 65. May mga nag-like na rin ah. Ito, nakadikit na rin Igan o, nakapanood na pati. Tapos na. Panoorin ko ulit. Maiksi lang naman. Nakli. Ito. Hindi mo lang kita kilala eh. Sige, dikitan lang. Team Jesus 02 Houston 6 waiting with ads. Good morning sir. Support staff of Daily. Ikaw nagpa 600 at nag 700 sa akin Igan. Ganun ba? Hindi ko na maalala Igan eh. At salamat naman at pinaalala mo. Mga pinag-graduate ko hindi ko na naalala kung sino eh. BGB na eh, may grab shoutout. Please like from Pax Di Sogleng. Idol Tonying, salamat from Richie Quijano. No problem. Magpagdikitan ka lang dyan. Pag may mga bago dikitan, unahan mo na. Magbakas ka, tapos panoorin mo. Gaya ng sinabi ko, di ba? Manood. Para hindi malagas. Shirley, may galab shoutout from Ami Jimenez. Idol Joyce Jimenez. Jalens, pasok na lang. Sabi ni Jason si Vlog. May jacket ka na po, Ate Vitz, ha? Team Jesus 02 Houston, Texas, USA. 7.5 yan Igan, bumaba. Huwag mo na gamitin yung BGMinay. Igan. Gamitin mo lang yung BGMinay pag sa live. Pag may kipagdikitan, gamitin mo lang yung gym. May galab shoutout sa 20 viewers. Magdikitan lang po magdikitan. Ay, grabe siya. Di pa ba nga 600 na ako tapos lagi ba ikaw nga nagpuno nun ha. Kain ka pa kasi ng nuts Igan. Nakakalimutan ko na nga sobrang dami kong dami mong inaayudahan. Kaya salamat naman sa isang katulad ni Igan at pinapaalala mo. Laila. Ano? Dilima. Tifit lover. Thumbs up dan. May jacket ka na kaibigan. Hello po host. Baba ka ng bahay kaibigan ni Ma'am. Pusa to pusa. Hi from Balik ka nagpakababa, yung mga kanina pa dyan, baka hindi mo pa Bankyam. Ayos na yan. Chucky, tapos na ako kay Chucky. Johnny TV Vlog, tapos na rin. Host, pakiayudahan mo naman si Jamil Vlog. Nayudahan ko na. Tapos na. Ako pa ba, kaibigan Joyce Jimenez? Tanungin mo siya si Jamil. Nayudahan ko na yan. 5 lang muna, 5. Sa sunod na yung yung iba. 5 lang, mahalata na dito galing sa aking sa aking wifi. Sa susunod na mo, ayudahan ko ulit. Hello my friend, Hebron. May galap sa totos? Hindi mo pinupuntahan yan. In Hebron. Thank you my friend Hebron to coming to my live stream. For coming again to my live stream. Bakit di ako makabisit sa channel nila? From Marlon Baka hindi ka nakakalimbang all.
Tama yun, konti-konti lang. O, konti-konti lang kasi mahalata tayo ni, ni Ponder. Dikit na po ako sa iyo, host. From Laila, Tapit Lover. Hindi, para ayudahan kita, Tapit Lover. Ate Kuya Love from Kuya Bugs. Gemini, done po. For 4 minutes. Host, si Genesis na lang po balikan mo from Ruth Jean. Ako naman dyan, from Kuya Bugs. Sige Kuya Bugs. Sige Kuya Bugs. Naayudahan ko na si Kuya Bugs pero yung ko lang, meron pa naman dito, di mawawalan to. Lagi tayo meron dyan. Tigli 5-5 pa lang naman ang inaayuda ko eh. Naulit-ulit ko na yung ano mo igan oh. Easy Cook, Stir 5 yun. Natawa tuloy si Kuya Bugs. Jamil, ang Insis Miralisa, may love shoutout. Hello Idol Miralisa, Marlon Costillas, naka-off comment section mo. Di makapagbakas, dikit lang. Oo nga, dapat wag yung i-off kasi, mga kaibigan. Para makapagbakasyon didikit sa inyo, mabalikan nyo sila. Tapos kalimbang all mo lagi. Thank you my friend Hebron. My friend Hebron to your $1 million blue color. Ano tawag ito? Anong royal blue? Makulay ang buhay in Philippine language. Kala ka na dyan. Bangkyak, may kalab shoutout, pwede po ba ako magbaba ng link host? Sige, bababa ng bahay, kaibigan, Bangkyak. Maradugin niyang galab, may kalab shoutout sa'yo from Ami Jimenez. Okay ko lang idol, oh. Host Miralisa, love. Sabihin mo, yung mga hindi ko pa napipig. Yung hindi ko daw napipin, mag-mention. Mag-mention naman kaibigan, kasi malilimutin niya si host. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Pag matagal na yung nakapin, monitor na din yung nakapin. Tapos na ba kayo kay Jim? Kay kaibigan Jim? Padikita man si Bro, nagbibigay ng papalipad ng $1,000 million, oh. Dikitan nyo yan. Lagi nagpapalipad yan. Ayun, nagpalipad na naman siya ng $1,000 million. Hebron, I'm Hebron, TV and Korean Premier, Tripon. 65 bananas, please everyone, friend this link, subscribe to my friend Kim Jong Hyun. Hirap basahin ng mga ganitong dumudugo pati mata ko eh. Dumudugo na ilong ko, bibig ko, pati mata ko dumudugo pa rin eh. Gala dating dikit. Yan na lang po, balikan po please, sabi ni Ate Rodina Pinis. Marandugin niyang gala, may galaw shoutout sa'yo. Okay lang ho sa idol. Host cool. Yes, I'm very cool, my friend Hebron. And I'm very, tawag ito, ano ko yung may nagre-react po kasi pag sinasabi ko may nagre-react. Tabi nga, please. Kinagat ako. Ne. Di. Tubig nga. Salamat from Bangkyak. Bago yan, nakaibigan, Bangkyak. Bago nga itong kaibigan si Bangkyak eh. Baba ka ng bahay, Bangkyak. Dali. Dali, Bangkyak. Wala akong inaano. Eh, nandito na ako kusina ni Matt. Ba't na... Saan nagpupunta tong mga ano ko? Mga cellphone ko. Baba, Bangkyak. Dali, Bangkyak. Ayudahan kita, Bangkyak. Di na pimipitas mo na baka sa tiin ko. Kasla ka mo ito. Kararte ka. Kasla ka mo mangyan. Ito yan. So, nagpapanggis ka ng ganyan. Maya may mangyan dyan na kaibigan dyan na Kasla ka. Napakadaming itong isang misis ko. Pagpasensya nyo itong misis ko siya ano ito eh. Number 1 tong ano eh. Number 1 na tawag ito. Baser to eh. Meron na, thank you, from Bangkyak. Nasaan Bangkyak?
Pax Disogling, nag-drop ng bahay. Pili ko nga si Pax Disogling. Pakinig naman si kaibigan Pax Disogling. Mabait din to si Pax Disogling. Gin, dating dikit sa'yo from Juicy Kaor. Salamat idol Gin, love love. From Kuya Boobs. Nasaan yung bangkyak? Bangkyak, nasaan ba yung? Wala naman ako makita ang binabang link mo. Yan, dikitan mo yan, Jamil. Vlog, si Bron. Ikalimbangol mo, kaibigan Jamil. Hebron, my friend Hebron. Jamil Vlog is done to your channel. Please subscribe back, my friend. Give me 10 banana, my friend, to Jamil Vlogs. Wait, my friend, I pin you later. My friend, nag-love siya to, Jim. Ikaw pala yan. Pinya Castle Channel 1. Biggie Big Hypo from Cats Daily. Sino itong Cats Daily? Buksan mo ngayon na bakit? Sayang din yun. Oo. Pabukas ba yun? Pabukas? Yung TV? Sayang, 3 hours na watch hour. Di mas malaki din yun. Yes, host. Bell all na. Yun, salamat. Bibigyan ka niyan. Host, papi naman. From God Grace. Sige, pagkatapos si Pax Disogling. Yun, yan ang gusto ko. Nagme-mention. Baba nga ng bahay, God Grace. Para ipipin ko na. Pagkatapos ni Pax Disogling. Aha, wag high blood ate house. Love love po. Sabi ni Kabugs. Oo nga eh. High blood lagi yun. Hindi siya ano. Pero supportive yun. Very supportive yun. Si ano, si Mrs. May galag shoutout kaibigang Gagamrak. Michael Cabran. Sino to Michael Cabran na to? Gagamrak ba to? Si Michael, si Kamike TV. Like 67, thumbs up dan. Dikit po host. 67 pa lang ba? 69 na dito. Bakit kaya? Maganda talaga kapag laptop gamit. Hindi, ano yung gamit ko? Itong camera ko, ano ate? Itong laptop ko, ano lang, pang ayuda lang. Gamit ko iPad. Dikit na sa nakapin, bro, from Gagamrak TV. Jamil, dating dikit. Dan sa clearing. Cleaning. Pakisukli. Amiminis, dan dikit sa'yo. Naluwa ako doon sa hugot mo. Ano ba yan? Dan sa nakapin, pasukli na lang po. Sabi ni Marindokin yung gala. May galab siya to sa Gagamrak from Meryl sa channel. Pakdisogling dan. Harang kaibigan, ganda ng harang from Johnny TV Vlog. Unang ayuda, God Grace oh. God Grace Channel. Isang ayuda po ate oh. Ibaba mo po yung may link. Ate, God Grace. Yung may video. Ito pong ano, ginataan tilapia. Ito po ibababa yung ginataan tilapia. Para mapanood po. Ayun oh, nandito ako sa ginataan tilapia oh. Papinos from Michael Cabran. Sino ito Michael Cabran? Sige, ipipin ko kasunod ni ano. Ayudahan ko lang si ano, God Grace. 95 siya, 95. Pag-graduate nga natin ng grade 1. Ito, pangalawang dikit to, ate. Salamat. Salamat to. Ibaba mo po yung ano, yung may video, yung ginataan tilapia. Para po may panood yung mga magbubyos, yung mga didikit sa inyo, may mapanood. Ayun, pinapanood ko po yung ginataan tilapia. Welcome to my channel. God Grace. 8 minutes and 38 seconds. Ay, 39.
Kalimbang all na, kalimbang all. Wait my friend, bro na, wait my friend, 98. Pang 98 na to, pang 98 na ate oh. Sakto pala 100. Dito ako sa October. Iba-ibahin ko yung panunuorin ko. Para ano ate? Para maganda. Dito ako sa October 23, 2021. Thank you. Thank you host. No problem. Yun na lang po. Mas maganda yun. Yung ano. 99 na. 100 na. Pang 100 na to. Pang 100. Dito ako sa magtanim ng gulay. Ito maganda tong ibabang link. Yung magtanim ng gulay ate. Maiksi lang 2 minutes and 24 seconds. 100 na, 100 na. Grade 1 na, grade 1. Pang 101 ate oh, pang 101 oh. Pang 101, host, pag pin mo ko si Genesis po ha. Host, pag pin mo ko si Genesis. Sige sige po. Pang 101 na to oh. May dumikit sa'yo ate ano, ate God Grace. Plantitas, dito rin naman ako sa Plantitas oh. Oh, sa Plantitas naman ako. Dating dikit na po, Johnny TV Vlog. Watch na lang po from si Risa. Host, Bell All 2. From Hebron. Sige, bibigyan ka niya ni ano, kaibigan Jamil. Nagbibigay din ng ayuda yan, kahit ganyan yan, mabait yan, si Hebron. Taga Korea. Kahit ganyan yan. Kahit ganyan yan na, yung ibang lahi ba? Kahit sabihin natin na hindi natin naintindihan, hindi tayo naintindihan, pero mabait yan. Mercy Family Channel Official. May jacket ka na po. Morning hair po. Host pagpin. Sige po, full watch po. Banana Challenge from Jamil Vlog. Dating dikit po. Johnny TV Vlog. May ano ba ako? May boses? Salita ako ng salita, wala palang sounds. Salamat Idol Tulning, graduate from Richie Quijano ako. Salamat Idol Tulning, graduate ako from Richie Quijano. Okay, no problem. Maganda nga nakagraduate kay. Basta mag-clear list ha, Richie Quijano. Mag-clear list. Tandikit siya, Ma'am si Risa from Laida The Fit Lover. Please bakas kayo para masuklian. Haba ng harang from Laila The Fit Lover. Salamat Ma'am Fris. Kamike Dan from Hebron TV. Meron host. Magandang araw ka Tunying. On behalf of Moto TV Wood Farm from Atining, walang sounds. Walang sounds, may boses. Nadali mo ko dun ah. Kabady Mix, dating dikit. Dikit na po, Pax Disogling for 7 minutes from Rotjin Happiness. Mega love shoutout sa 20 viewers. Salamat po sa 70 thumbs up. Nanonood lang po ako kayo no ha. Natapos na ate ano, God Grace. Tapos na. Maganda yung pinapanood po kasi magandang dumikit po yung pinapanood eh. Ginataang tilapia with pichay, nandito pa lang ako, 4 minutes pa lang, in 32 seconds. O, tapos na rin oh. Ba't kaya may ads na? Ilang ka na ba kaibigan ano? Tusok at Harangos from ang probinsya ng Gala. Dapin niya kasi lubahang di kita naayudan. Richie Quijano, ilang ka na ba? Ilang ka pumasok dito? Paano magkasawa yan? Silpin niya ka? Sa kasi Jamil. Ha? Magkasawa.
Oo nga, kilala ko mag-asawa to, mag-asawa. Sinabi ni Ami Jimenez. Kagabi. Kagabi nga ba? Isang gabi? Malilimutin kasi ako, hindi ko alam kung ano bang gamot sa ano. Sino bang pwede mag-suggest dyan ng ano? Yung makakagamot sa malilimutin? One o one na nga pala si Richie Cano. Pares na kayong Richie Cano, 101. Ni God Grace. Mangisda ka lang dyan, babalikan ka ng mga yan. Pag hindi sila nagbalik ngayon, babalikan ka niyan sa mga susunod na araw. Ito napapansin ko, mga kaibigan. Pag nag-aayuda ako, pag nakakalampas, ang sumusunod, si Ate Bits. Dito sa lahat ng cellphone ko, bakit kaya? Sa live niya. Napansin ko lang lagi to. Pag-like ka na, pag doon pumunta. Oo, lalay ko na nga diretso eh. Sino nga ba yung susunod na ipipin? Haba ng harang from Laila the Pit Lover? Akala ko Laila de Lima daw, sabi ni Mrs. May galab siya to sa 20 viewers. Oo, bibigla. May nag-thumbs down na naman ng isa na. Andito naman yung aking ano. Yung aking tagahanga. May galab siya my friend. Salamat at napasyal ka na naman sa akin. Nandito naman yung isang tagahangang nagtutuwad. Ako po ho, si Rotjen. Sige baba nga Rotjen. Jamil Vlog, done all na sa main ko, thanks. Sabi ni Jim. Nagising na yung black basher mo, nagising na. Nagising na yung mabait kong basher. Nagtuwad na naman siya ng isa. Nasundan niya ako. Siguro nag-abang to alas 9. Hindi pa kasi ano yan. Hindi. May grab shoutout. Bahala siya kung sino siya. Viewers din yan. Kamike TV, dan dikit na sa'yo. Yun, sabi na si Kamike yun eh. Baba na ba Ate Rodjen? Yun. Magsabi po yung hindi pa naipipin ha, mga kaibigan ha, kasi malilimutin si yun, Harang Danhos from ang probinsya ng Gala. Bakit hindi mo pa na ano yan, friend? Sino? Probinsya ng Gala. Friends ko na yan, si probinsya ng Gala. Last ng boss mo, narinig dito. Mention na mention. Naririnig niyo yung sinasabi niya, di po ba? Naririnig niyo, no? Mega love sa Tathos and sa everyone here. Ako sa Kuya, nga pala si Kuya Bugs. Si Bosyang pa pala, si Bosyang. Basta mag-ano po kayo, monitor niyo po pag medyo matagal na yung nakapin. Mag-mention po kayo. Huwag kayong mahiya. Huwag kayo mahihiya. Hindi ako magagalit, promise. Matutuwa pa ako kasi pinapaalala nyo. Kaya sinasabi ko nga naman malilimutin eh, si ano. Ate Genesis oh, dikit ka na Ate Genesis oh. Di pa nakadikit Ate Genesis. Like 56. Ako, parang awa mo na. From Kuya Bugs. Sige ka, sunod. Host, dana ako. 24 videos mo. Parang, at yung iba, mga comment ako. Oh, pinanood ka na rin ni Mrs. Kaibigan. Nag-reply na ako sa'yo, nag-reply. Isang gabi pa mo na. Ha? Isang gabi pa. No, ilan pinanood mo, Mrs.? 34. 34, tsaka 34 video pinanood ni Mrs. doon sa isa kong cellphone. lahat ng
short video. Tsaka lahat ng short videos nyo daw po. God Grace Channel, done po sa'yo. Dito ka pinanood ng isang araw, oh. Dito yata, dito, Eh, 4 na account. dito, tapos dito. 4 na account. Tsaka dito, nag-play din siya dito, oh. Kaya, sure po na ipi-play ko po kayo ng WH nyo, mga kaibigan. Pero hindi po ako nagsasabi na ano, mga kaibigan, nakikipagpalitan ako ng watch to watch. Kahit di nyo po ako i-watch, walang problema po yan. Basta humingi po kayo ng WH sa akin, ipi-play ko po kayo. Thank you ho, si laking tulong sa WhatsApp ko. Walang problema, tulungan lang naman po yan. Sabihin mo, Nachimpuan din kita, host. sabihin mo, yung mga hindi ko napapanood. Sige, magsalita ka, narinig nila. Yung mga hindi napapanood, sabihin sa'yo. Kung yung mga hindi ko na napapanood, sabihin nyo lang sa akin, ibibigay ko, ipilis nyo. Oh, narinig niyo po pahingi house. From Rotjin. Pahingi ng ano? Ate Rotjin. Nakapin ka na nga eh. Ano po bang hihingin mo, Ate Rotjin? Watch hour, taki. Ay, what's hour? Hindi ko gawa ng playlist. Ako ang manonood. Miss Hugot Official, kuya, may umibak. Bayaan mo na, umibak na yan. Nagising siya. Matagal akong kaibigan nagtuwad. Long time no see, matagal mo akong dito nawaran. May mga pass ka sa aking live stream at saka sa aking premiere. Dapat araw-araw kaibigan, araw-araw ko may upload. Ay, hindi pala araw-araw. Live ako tapos premiere, live premiere. Tunguran mo lahat. Oh. Dapat kaibigan, lagi kang nakaano sa akin. Ikalimbang all mo kaibigan. Yung nagtuwad. Ikalimbang all mo para lagi kang updated sa akin kaibigan. Papasalamat ako sa iyo kaibigan. Isang napalaking tulong na viewers yan sa akin. Sabihin mo, kan. Mega love shoutout kaibigan Shirley. Salamat sa iyong makulay ang buhay, kulay green. 125 Mr. Shirley Guli. Aha. Namiss mo tuwad. Oo, namiss ko. Paipit, baka naman, from Michael Cabran. Anong paipit? Love from Pakistan. Lifestyle by Dr. Nasera Nasir. Yun, mega love shoutout my friend. Please drop your link. My friend, Lifestyle by Dr. Nasera Nasir. Salamat kaibigan na Shirley mega love shoutout sa 27 viewers. Lantin, Hebron, tinatawag ka kaibigan, Lantin. Nalilito na tuloy ako. Ito, thumbs up ko ate Ruth yun, Ate Genesis. Thumbs up ko, yan. Lantin Dan, sabi ni Hebron. Nahuli yata. Daddy RJ from Marindo, Higala. Teka lang po, nandito kay ate kay ate Rotjin. Kay Rotjin nanonood. Marlon Costillas, di ba kita naayudahan Marlon. Sunod kita Marlon, sunod kita. Mag-iwalang bakas, magsampay muna ako. Don't worry, balik ko kayo. Busy. Ba't nahuli to? Nauna to isa. Hindi ko tuloy mega love shoutout ng Jing from Jasper Pan Vlog. Mega love shoutout kaibigan. Bangkyak, mag-iwan lang ng bakas. Magsampay muna ako, don't worry. Balikan ko kayo, busy pa. Ang konyang. Di ako pwede
makapalipad dito sa Bahrain, membership lang, pwede host. No problem, walang problema yan. Walang problema, kaibigan ano. Ate probinsya ng Gala. Hindi po ako siya naglagay ng membership kasi ayaw kong magpabayad. And nakukonsensya naman ako sa mga magpapamember na hindi pa nga monetize. Magbabayad na. Pero kaunting bagay lang naman yun, may 49 pesos. Pero hindi ko na po pinilapan. Kasi pwede naman akong mag-ayuda ng walang membership. Sabihin niyo lang po. Sa iba na lang po, sa mga iba, doon po kayo magpa-member kasi malaking tulong din po yun sa kanila, sa channel nila. Nasaan na yun si Marlon? Nabasa ko yung Marlon eh. Salamat ulit kaibigan Shirley ha. Shirley kaibigan. Salamat. Bawi ako pag monetize ka na kaibigan Shirley ha. Babang uli Marlon. Nakita ko yung ano mo eh. Nabasa ko tapos nawala dito sa isa. Galing ako kay Marlon. Galing mo magluto bro. From Gagamrock. Yun, Japinya Castle, bigi-bigi. Ami Menes, Gagamrock, may galab shoutout. Dan po sa nakapin, sabi ni Mercy Family Channel Official. Please drop your link, my friend. My friend Lifestyle. Dr. Nasir. Please drop your link, my friend, from Pakistan. Mega love shoutout sa 24 viewers, 26. Host, pambili lang ng sabon yan para sa Ligo Challenge natin. Latin vlogs. Talaga, gusto mo ko mag-Ligo Challenge, kaibigan Sir Liguli ah. Patay tayo dyan, talagang tinitira mo. Host, bigyan mo na ako. Umaga sa amin dito, work time po from ang premise. Sige lang po, walang problema. Genesis Nice. Dati kita dikit sa main ko at dikit na din kita doon sa gym ko from gym #BGemini. Kasi ipipin ko kasi ano eh. Sino nga ba yan? Nakakalimutan. Kanina pa yun eh. Napin ko na rin si Jamil. Napin na kita Jamil, di ba? Kuya Bogs, Si Kuya Bogs pala. Nasaan si Kuya Bogs? Kuya Bogs! nagmamakaawa na yan. Kuya Bogs! Nasaan ka na ba? Buti pinala, nagmamakaawa na nga pala kanina to. Kuya Bogs Ninja, nasaan na? Bakrid nga ako, bakrid. Ako, parang awa mo na. Kuya Bogs. Baba ng bahay, Kuya Bogs. Ang layo na ng bakrid ko, nawala na. Aha, Kuya Bogs. Nandiyan ka, tumatawa ka pa. Parang awa mo na, ibaba mo na. Parang awa mo na, ibaba mo na. Kuya Bogs, ibaba mo na, parang awa mo na please. Ayan, binaba na niya. Kabahawi ako sa ngayon. Kala mo ikaw lang ha. Basahin mo yung comment ko, may comment ako dahil. Nabasa mo na. Dito nga sa tabi ko, naririnig ka naman. Atsing ka ng atsing. Naligo naman ako. Kuya Bogs, dikit ka na Kuya Bogs. May ano na, may Shopee oh. May Shopee. O, isang dikit Kuya Bogs ha, isang dikit. Like 101.
Baka wisik lang. Tumigil ka dyan, natin nirelease ha. May harang si ano, Kuya Bugs oh. Shopee at saka Lazada. Nabasa mo na yung comment ko? Iwan ko sa'yo. Daldal ka na daldal dyan, naririnig nga ng mga naandito. Yung mga isa, dalawa, tatlo na video ninyo na hindi napapanood nyo. Yan, nabasa na nila yun, nabasa nila yun. Sabihin nyo lang para i-play ko. Gawa ng playlist para i-play ko. Ako mag-play. Oh, narinig niyo ba yung sinabi ni ano ha, ni Mrs. ha? Gawa daw ko yun ng playlist para pag wala ako siya magpi-play. No, yung mga tatlong video na nila hindi mo pa napapanood. Hindi ko pa napapanood. Oh, narinig niyo ha, bahala kayo mag-intindihan. Kuya Bogs oh, nakasubscribe na to Kuya Bogs, ito. Nakasubscribe na. Tingnan ko to isa. May harang pa si Ate Genesis eh oh. Ang haba kasi ng Kuya Ate Genesis oh. Dan Daddy RJ. Mahaba may harang oh, baka mamaya masilip tayo, may harang. Skip po na yung harang Ate Genesis ha. Ano naman na oh, 2 minutes na lang. At least napanood ko na yung harang. Panoorin nga si Kuya Bogs na kaya makaawa. Kuya Bogs! Patamsak po ng premiere ko from Gene QR TV. Thank you host from Virgin Happiness. Kuya Bogs ito. Oh. Ano ba talaga Kuya Bogs o Ate Bogs? Babawayan kita ngayon. Buisit ka. Oh, Kuya Bogs oh. Bueno, dikit ulit oh. Six minutes and 28 seconds. Ayan, tatlo Kuya Bogs oh. Oh, tatlo. Puro sa'yo yan, Kuya Bogs oh. Buti pa tong upload ko sa gym ko. Basta upload lang, pero dami views agad. O gawin mo ng channel yan. Igan. Gawin mo channel yan, Igan. O, pang-apat. 5 nanonood sa'yo, Kabugs ha. Kuya Bugs ha, salamat ate Kuya Bugs. Oh, 4 ang nanonood sa'yo, 1, 2, 3, 4. Oh, pang-5 to, pang-5. Hindi pwede manood to, hindi pwede manood. Main natin to. Kuya ate ako host. from Kuya Bugs TV. Harang host. 3 nga lang dikit yan. Ano ba yun? 3 nga lang dikit yan, Higan. Ay, ganun ba? Sobrang salamat to. Love from Kuya Bugs. Bosyang Channel 4. 4 minutes ako sa bahay mo. Naka-off ang comment section mo. Paano makakapagbakas? Ma'am Sirisa nag-drop ng bahay. Mega love shoutout po sa 24 viewers. 27. Tiko Vlogs. Ano yun? Sabi natin Juliet. Ano ba natin Juliet? Dapin niya kasal. Baba ka nga. Ay, naayudahan ko na pala dapin niya kasal. Kay Kuya Bugs muna tayo. Sunod ko si Lantin oh. Lantin Vlogs. Pagkatapos ni Kuya Bugs, panoorin ko nandito, Kuya Bugs. Ano? Tapusin ko yan, Kuya Bugs, wag ka magalala. No problem. Wait lang os, katapos ko lang lunch. Pakain mo na ako, alaga ko aso, balikan ko mga bakas. Oh, no problem. Sunod kaibigan natin, Ti Kuya Bugs, love you, haha, from Juliet 12 de la Torre. Shoutout po sa 27 viewers. Salamat. Thumbs up down from my Jin. Jin KR TV nga pala. Nanonood po ako Jin KR TV. Kuya Bugs TV dan. Padikit namang ay pa-thumbs up naman ang premiere ni Ate Jin KR TV. Tinatapos ko po tong yung video ni Kabugs TV 5. Para po dire-diretso yung ating ayuda. Isang ayudahan lang. Para hindi pa ako nalilito.
May premiere pa, si Lantin, may premiere din, pakitusok na lang po. God Grace pala, God Grace channel, di ko pa napin. Support lang house. Yung maliliit na bahay po muna, ayudahan mo. Oo nga, 200 pa lang siya nito. Basta noted ka na, kaibigan ano, Pinyakasal. Yung kay kay Jamil. Naayudahan ko na rin yan kay kay kaibigan Idol Jesse Minis. Sige, baba mo, Igan. Yung link, yung link niya, yung gym. Kahit mga ninja lang. Salamat po, host, sa ayuda from God Grace Channel. Host, pwede makahingi what's hour para marindugin niyang gala. May playlist ka ba? May playlist ka? Pag may playlist ka, sige, i-play kita. Tandaan mo nga bakit marindugin niyang gala? I-play natin dito sa isa. Ano to? Itong magpi-play, oh. Oh, 6. Puro gumagana yan, oh. Puro gumagana. Thank you. Until next time. From Mercy and Family Channel Official. Thank you din. Marindugin gala, baba po bahay. Salamat kaibigan Mercy and Family Channel Officials. Tapos na kay ate may harang na naman. Kuya Bugs TV, may harang. Dito ako madadali, copyright tayo dito pag ganun, pag minsan eh. Nulit ko mga kaibigan, ni Tonying kung walang paramdam si Tonying sa 2 o 3 videos nyo, sabihin nyo lang po. Gawa kayo ng playlist para makabawi si Tonying sa inyo. Si Mrs. ko yan, si Mrs. Palitan ko muna si Lantin ha, Kabugs TV, ay palit mo na kita kay Lantin ha, ay, kaya ano pala, Jinky RTV. O, Jinky RTV muna, Jinky RTV. Premier din do, Premier. Tamsakan ko na ate oh. Like number 19. Jin, bahay mo po. Sabi ni Jim. Wait lang host. Patapos ko ng lunch. Salamat daw sa pagpin. Tamsak lang po, sapat na. Hindi, dikit na rin. Dito na pala ako kay may daily routine ni Kabugs. Pangalawang dikit Ate Jinky RTV oh. Magbabakas pala ako para alam nyo. Like number 19. May mga nagtamsak na oh. Pang 19 lang ako, 22 na lang dito. Sunod natin si kaibigan Lantin ha. Babakasan ko yung lahat ng O tapos na si Lantin sa'yo, Ate Jinky RTV, pakibalik naman. Nandito na si Marindugin yung gala. Si Ate Josie Kaor, nandito na rin.
Harang ulit from Miss Hugot Official. Baba po kayo ba para mabalikan ko po kayo, sabi ni Jinky RTV. Like number 25 na ate, Jinky RTV. Baba ka sa like number. Set reminder. Marami para nababunyi yung bulok parenta na papaitan. Kulot channel at saka ano, kulot channel at saka sa akin yan. Anthony Max. Magdigitan na po muna, nag-ano po sa nagbabakas ako. Nag-aayuda. Like number 26, Ate Jinky RTV, Bahay mo po, marindukin yung gala. Baba po para mabalikan kita. Another 3 minutes, Shirley from Ruth Jean. Like number 26. Set reminder na, ate, Ate Jinky RTV. Pagkatapos ko may kay Lantin naman, Lantin susunod ngipin. Like 27 na, Like 27. May dalawang thumbs down Okay lang yan, Manay Tunying. Tagahanga mo rin yan, tumutuwad. Oo nga Mami ni CJ, may jacket ka na po. CJ Farm here. Oo nga may dalawa na. Nadagdagan na naman isa. 21 viewers and 79 likes. Done support. My dear Tunying. Mega love shoutout to my dear Lantin. Just now, I wake up from CJ at Borin. Thank you, kaibigan, CJ at Borin. Bahay mo po pa rin dukin yung gala. Sunod po tayo kay Lantin, Yun, kay Lantin naman po, kay Lantin. Para lahat po matamsakan ko. Matamsakan. Like number 15, kaibigan Lantin. Lantin Dan, tusok. Tamsak pala. Like number 15. Magbabakas po ako lagi para alam niyo po na nagtatamsak pa ako. Yan po ang gawain ko para hindi po kayo magdududa. Salamat sa pagpinkab sa Tunying. Like number 15. Magbabakas ako lahat. Like number. Nandito na si Jessica Or. Yan natin, tapos na. Ito, sunod na lang. Dan tusok sa Premiere. Host, tusok, delete mukbang. Pangalawang tusok, kaibigan Lantin. Ginataan susong Pilipit. Wow, sarap niyan.
Alam ko nagluto nito kabsat kung sino. Kabsat. Itong ginataang suso na to. Alam ko kung sino nagluto niyan. Like number 18 na kabsat. Excuse. Excuse me po. Like number 20 kabsat. Catch Daily, Dan sukli sa'yo. Sabi ni Ate Miralisa ah. Pang-apat, kabsat, like number 21. Panglima kabsat, panglima. Like, ay meron na pala to, tapos na pala to. Tapos na pala to kabsat. Sages at Bahrain, baba rin ang bahay, kaibigan Sages at Bahrain. My dear, Lantin, like 18, your premiere done. Mega love shoutout, kaibigan Sage Dimension Pam. Pag weekend po, kasi work mode host. Ay, salamat. Daddy RJ Dan Pulpak. Ninja, what's up from Team Jesus 3, Houston, Texas. Julie Canay, hello po idol. Dan Tamsak po from Julie Canay. Baba ng bahay, yung bago yung bago. Cats Daily, nag-drop ng bahay. Palit ko muna si Cats Daily Bago to si Cats Daily. Para madikitan din natin, magkaroon din siya ng kaibigan na kaibigan na bago. Cats Daily. Unang ayuda Cats Daily, 193. Bahay mo Ampalayang kinilaw for breakfast. Okay na, ampalayang kinilaw Ang liit naman ng kaibigan. Ang liit ng oras mo. Hindi makakatulong sa WH mo to, kaibigan. Unang ayuda. Pangalawa. Pangalawa to Cats Daily Pangalawa. Ito, pangalawa. $194 ka na, 195 na to. Like number 13. Like number 13 to. Ilang seconds lang 20 seconds. Pangatlo. Kaibigan Cats Daily pangatlo. Like number 15. Panoorin ko lang Nanonood tapos na, ang bilis matapos. Wala, delikado to Parang lagas din to, lagas. Pang-apat kaibigan 197 ka na, 198. Pang 198.
Like number 16, oh. Shady Jan, sabi ni Cats Daily. Thank you, host from Cats Daily. No problem, no problem. Panglima, oh, panglima. Ano ko lang tong ads. Oh, panglima. Ayun, namumula pa, oh. 200 ka na, 200. May dumikit. Grade 2 ka na, grade 2. Night boat. Salamat naman dyan sa patusok nyo. Mga lalabs ko, God bless. Mega love shoutout. Sa'yo lang ga, welcome sa bahay ni host. Guwapa, salamat po. Sino tong night boat na to? Ay, nandito pala ako sa LS na isa. Tangi. Kaya pala ba't ka may night boat? Ay nako. Napunta na sa live chat na isa. Salamat po sa 88 thumbs up. 2 thumbs down. Pasampay host Max. Sige, sampay kita. Tapos na kayo kay Delicats. Si Sergi Baren Dan, pulpak po from GNKR TV. Kaya naman na tayo kay Cats Daily, oh. Tayo sunod ko si Ate Dilit Mukbang. O yan, kay Ate Dilit Mukbang naman tayo. Sabihin mo kay Jen, yung TV, hindi mo napapanood yan, gawa ng TV para mag-uwi. I-comment mo dyan, ha. Nandito ko kay Jen. Teka lang po, Christmas na Christmas. Jason, done sa'yo. Saglit lang po, Christmas na. Jingle bell muna, jingle bell. Jingle bell, jingle bell. Yon, nagbabalik. Nag-love shoutout po sa 20 viewers. Sa mga pumunta po dito, salamat po at nagkaroon kayo ng bagong kaibigan na mga legit. Ate Kuya, love you. Love you, God, good vibes. From Ate Juliet. Thank you sa mga support po. Thank you all from Cats Daily. Dating dikit po sa nakapin. Sabi ni Julia Kanay. Ano ba nga nambahin mo, Julia Kanay? Julia Kanay, bago to ah. Dating dikit. Yes, Julia, ha. Sa mga pumunta po ditong bago, salamat po sa inyong lahat sa pagpunta nyo dahil nagkaroon po kayo ng mga bagong kaibigan, mga kaibigan ko ha. At sa mga dinikitan nyo po dito, nagla-live stream din po sila katulad ni Lantin Vlogs, ni Ate Juliet de la Torre, yan, si Rosjen Happiness, Genesis Ernais. Nag-ano din po yan, nagla-live po yan. Halos lahat. Halos lahat naman tayo nagla-live. Puntahan po natin lahat. Thank you sa supports. Pamasko ko Ate Juliet Mukbang. Pang-birthday na lang muna. Ko pala. Bisan gamay lang ha. Ito number. Gcash ko. Alicia B. Ate Juliet yan ha. Joke lang. Premier po. Pakidikit naman. Ano na naman yan? Bambam! Sobra kapag kakain ha. Daddy RJ, laki na ng bahay mo. Congrats.
Nako, ako hindi pa marunong mag-live ha. Madali lang yan mag-live. Kaibigan, mag-live ka na. Kabogs. Opo, host. Nakulang kayo naabutan mag-live from Julie Canay. Oo nga eh. Baba ng bahay, Julie Canay. Dali, silipin mo yung bahay mo. Naayudahan ko na lahat yung mga nandito eh. Sino pa hindi naayudahan? Please, just comment section na present. From Kuya Bugs Ninja. Kamike, dating dikit, sabi ni Daddy RJ. Cats Daily, nag-drop ng bahay. Engine KRTV. NG Sansi Vlog. Rodgin Happiness, nag-drop din ng bahay. Baka naman, from Michael Cabran. O, baba ng bahay, Michael Cabran, naka-Mike TV. Kuya Bog, sukli please, from Gin KRTV. Baba na ng bahay. Kaibigan Julia Canay. Tapos na kayo kay ate Ate Julito, idikit ko Ate Julito. Idikit mo nga i-thumbs up ko, thumbs up. Nakadikit na to eh. Sunod tayo kay Mike TV. Yun, naka-thumbs up na pala ate Ay 109 na oh. Ate Juliet. Yun, thumbs lang ko na nga yata lahat to. Ulitin natin. Ulitin natin thumbs up tapos thumbs up ulit ha. May grab sa doon kaibigan Soy Eats. Julie Canay, pag-graduating nga natin ng grade 2 si Julie Canay. Pag-graduating kita ng grade 2. May grab sa doon sa 26 viewers. 27 viewers pala. Ibaba mo Julie Canay yung may video Julie Canay. Ibaba mo tong video mo itong 11 minutes yung nagluto ng lunch. Itong ibaba mo para mapanood ka. Rodgin Happiness, dating dikit. Nanood na lang ako sa bread mo. Yung mas maiksi naman Walang mas maiksi. Basta ito Julie Canay, itong ibaba mo. Yun, palit Ate Juliet, palit. Si muna, kanina pa to si Kamike TV. Kaya naman. Mega love shoutout, Eman Mix Vlog. Hello host, dating dikit from Eman Mix Vlog. Dan Harang, thank you Kuya Bogs from Gin KRTV. CD Dimension Farm, nag-drop ng bahay. Please, wag po niyo i-skip mga ads. Kung magbibigay po ako ayuda mga host. Rodgin Happiness, dating dikit, nanood na lang ako sa bread mo. Magpaharang na ako sa iyo. Ate Juliet from Gin KRTV. Harang pa kuya from Bam Bam and Mom TV. Salamat host. Danarang po, sabi ni Bam Bam and Mom. Marindugon yung gala. Dan sa nakapin. Marindugon yung gala. Cats Daily. Julia Canay. Baba ng bahay. Julia Canay. Ito, pangalawang ayuda, Julia Canay pangalawang ayuda. 200 ka na, 200. Panoorin ko lang video mo, Ayun. Pangatlong ayuda, Julia Canay, pangatlo. 201 ka na, 201. Panoorin ko lang yung video mo Hanap ako na maiksi-iksi. Ilocano ka ba?
Dito na lang ako sa nagluto. Ilocana ka ba, Julia Kanay? Gawin ng background ko, Julia Kanay. O, pang-apat na ayo daw, Julia Kanay, pang-apat. Dikit lang men ko. Magsukli, isa ka mic, TV po yan. Tinuruan to ni ano eh. Si Kamike TV tinuruan ni kaibigan Kadyo ni TV. Like number 9 oh. 201 ka na. 202 na. 203 na pala. Maraming gumraduate ng grade 2 ah. Maraming gumraduate. Oh, 204 na oh. Pang 204. Kaibigan Julia Kanay. Oh, diyan uli ako. 5 yung pinanonood ko sa'yo. 5. 11 minutes. 11. May 55 minutes ka. Hindi ako nag-skip ads mo, idol. Ate Juliet Mukbang from Kabugs. Hebron, cuts done from Hebron TV. Si Hebron pa nga pala. Wait, Hebron na, wait. My friend Hebron, wait. Salamat, host. No problem. No problem yan, no problem yan. Banana lang yan. Marami tayong banana dyan. Paano po ba mag-live? Pag bago pa lang bahay, nagaya ko host. Mag ano ka, kaibigan Marindukin yung gala. Mag-upload ka ng Streamlab application. Ilista mo kaibigan, Streamlabs application, yan ang i-ano mo. Download mo. Diyan ka mag-live. Yan ang ginamit kong application nung maliit pa yung bahay ko. Unlimited live. Hindi katulad ng StreamYards na 20 hours lang. Ang Streamlabs, hanggat kaya mong mag-live ka. Isang hektarya saging ni Tunying from Michael Cabral. Julia Kanay, dan sa'yo, sabi ni Eman Mix Vlog. Dana po host. Kay Ma'am Juliet De La Torre from God Grace Channel. Julia Kanay, Dan Pulpak. Naayuda na kita. Ate God Grace Channel. Love you to Ate Juliet Mukbang. Ate God Grace Channel. Ay, nga pala, naayudahan ko na nga pala to. Oo, naalala ko na. Sino pang hindi naayudahan po? Paki-mention po, paki-mention. Salamat to sa tulong. Gusto ko po mag-live next time. O, PM mo ko, turuan kita. Add mo ko sa Facebook, Tunying Maxam din. Opo, host. Oy, salamat naman. God grace, salamat. Next time po, ayudahan po ulit kita 5. Palima-lima lang po. Kasi, ito po may ayuda dito, 8. Ito po, mayroon din 7. Ito may 2. Ito may 3. Kaya palima-lima lang po para hindi tayo mahalata masyado ni Lolo. Baka mahalata tayo ni YouTube. Ang dinikit ko sa inyo is 5. Tapos yung mga naandito pa ang nakipagdikitan sa inyo, dadami na yon. Masisilip po ni YouTube yan. Mag-clear list na po kayo. Clear list 3. Ano po account kuya? Tunying Maxam din. Kung anong account ko dito, yun din ang account ko sa Facebook. Kasi wala naman tayong tinatago eh. Wow, daming saging nga idol. From Julie Kanay. Oh, palima-lima lang mga kaibigan. Kasi yung pagdidikit ko kasi pinapanood ko. Ayun o, pinapanood ko yan o. Hindi ko ini-skip yan. Ayan o. Pinapanood ko po lahat yan. Julie Kanay o, 5 yan, 5. Na ito pa isa o.
Pang-anim ko sana, pang-anim o, pang-anim. Kaso piniplay ko sa sarili ko. Okay po, maya po. Add po kita. Thanks Kuya Host. No problem, no problem. Maraming salamat po from God Grace Channel. Wala pong anuman, wala pong anuman. Bukas po wala akong live. Next day po may live ako. Kasi ang live ko po every other day lang, every other day. Maliban tong brown out. Maliban lang po pag burn out, pag nagkaka-aberya yung aking tawag nito, internet, tapos nagbaburn out, nag-a-adjust ako. Basta ikalimbang all nyo lang po. Kalimbang all para mag-notify. Pag nag-live ako, si Kuya Tunying, ang tutor ko from Michael Barre. No problem yan, Os. Magpaharang ako lagi sa'yo. Bilang balik suporta sa'yo. Salamat sa suporta sa WhatsApp ko. Sino yun? Ang probinsya ng Gala. No problem. Piplay ulit kita. Yung ano naman yung replay ko. Yung mga, pag-isahin niya yung LS niya. Yung LS mo ba magkakaiba? Kaibigan ng probinsya ng Gala? Meron siyang tatlong hindi Oo. nakasali sa playlist niya eh. Pag LS mo, dapat sama-sama yung LS mo, sama-sama yung upload. Isesend ko sa'yo yung mga napanood ko. Para makita mong pinanood kita. Hindi, may comment ako sa lahat. O may comment daw pala lahat si Mrs. Kinoment ko lahat. Si Mrs. kasi very supportive po yan. Supportive po yan sa akin. Pag wala po ako, siya po ang nag-ano. Pag nandun po ako sa bukid, yun siya po ang nagmamanage nitong lahat ng gadget. Hindi ko rin napapanood lahat. Kaya nga yung mga 2-3 video yung nawala si Tunyeng. Ayun o, nagpapaliwanag siya o. Ng playlist para i-play ko para makabawi. Kasi hindi Ako din po, nagpapaharang lagi para help kay host from Ate Jean Care. Salamat Ate Jean Care TV. Ilan na ba yung mga Ate Jean Care TV? Pinag-graduate ko ito ng grade 5 yata eh. Grade 5 ba yun, Ate Jean Care TV? Hindi siya makaalis-alis sa grade 5. Grade 5 nga ba Ate Jean Care TV? Hindi siya makaalis-alis sa grade 5. Laging lagas. Pinag-graduate ko siya. Jolly ka na ipasukli po. Video lang, hinani. Jim, dating dikit po. Opo host, magkaiba ang LS ko. Sige, thank you. Tutor mo po ako, kuya, para matuto ko host. Salamat po. I-tutor. Marindukin niyang Gala. Sige, basta i-add mo ko. Turuan kita. Ako din kaibigan to niya yung pa-help ng WhatsApp ko please from Jean RTV. O sige, gawa siya ng playlist. Gawa ka na, pinapanood naman kita lagi Ate Jean RTV. Hindi ko pinapanood yan. Sige, gawa ka ng, noon pinapanood ko to si Jean RTV. Gawa ng playlist. Para i-play daw ulit. Grade 6 na ngayon, house. Coming grade 7 po. Grade 7 na ba? Pag grade 7 ko na naman. Thank you so much. Sa misis mo, nagkita kami kay Ate Deli, Food for the Soul. Unang ano pa lang po niya ni Ate Deli, ni Ate Beats. Hindi pa po monetize yan. Pumunta po sa akin yan, tinuruan ko po ng kaunting tips. Kaya lagi po kami ngayon magkasuporta na. Salamat sa iyo lagi at sa asawa mo, host. Wala pong anuman yan, walang anuman. Tulong lang po yan kasi ganyan din po ako nung maliit pa lang po yung bahay ko. Humingi din po ako ng tulong kaya gusto ko rin. Malaki ka na ba? Nung 600 ako, 400. Talagang lahat hiningihan ko ng tulong pero nagsusukli naman at kaya binabalik ko lang. May galap shoutout po sa lahat from Julie Presto. Baba nga na ba Julie Presto? Ako nga hirap maka grade to. Lagi-laga sa from Michael Guren. Tayo dyan Michael Guren. Wala akong kinalaman dyan ha, Michael Guren ha. Ka-Mike TV ha. Tapos na o, Julie Kanay, tapos na po. Yung isa. Ayun o. Ngayon lang tapos. Ito ba? O matatapos na rin to, 10 minutes and 40 seconds.
Monetize na si Tita Beats. Ang bilis nga nung pumunta siya sa LS ko, nasa 200 pa lang siya. Noon, ang galing. Oh, marami kasi siyang ano eh. Si Ate Beats kasi, marami siyang, pag dinikitan ka ni Ate Beats, pupuntahan ka talaga niya at saka supportive talaga siya. Kaya biglang lumaki yung banana niya. Suportahan lang po talaga yan mga kaibigan. Ako po nagsimula ako March 16 ako nagsimula. Na-monetize ako September 11. Ay September 25. Ay August 25 pala. August 25 pala, tapos pinadala yung pin ko September 11. Nakuha ko yung pin ko October 26. Joy, sino yun? Joy Sakaki the vlog, Tamsak the nose. May grab shoutout sa inyong lahat. Kaibigan niya, kaibigan. Ha? Kaibigan natin yan. Sabi, Dating dikit na daw. Nakakilala kaya ito ni Mrs. siyempre kung magkukumin, Host, bakit wala ka kapapong dollar sign? Meron na. May dollar sign yan. Ayun no, may dollar sign no. Ayun no. sino yung isang nagpapa-help ng watch hour? O, pag pinindot mo yan, nandyan yung mga ano. Magpapaano ba kayo? Ayun no, may super chat. May ano yan, may dollar sign yan, kaibigan, ano? CG ano ba? Sino nagtanong? CD Dimension? May moderator ko na kaibigan Joy Sakaki the vlog. Dan po ang probinsya ng Gala sa birthday mo. Dami foods. Gutom ako ha. Sabihin mo kay CJ gawa ng playlist 50. CJ. CJ Davidson. Oh, CG Dimension gawa ka daw ng playlist. Ipi-play ka daw ni Mrs. Ilista mo, baka makalimutan mo naman. Dalawa lang naman, DTNR, CJ ka ng CJ. Sino pa yung isa? Maganda rin Si yun. probinsya ng Gala nga eh. Tatlo na nga eh nasa isip ko yun. Probinsya ng Gala, Marinduquing Gala, Jinky RTV, CG Dimension, no. Iwan ko sa'yo, pabulong-bulong ka, narinig mo man lang ngayon, ayaw magsalita. Mega love shoutout sa 26 viewers. Sabihin mo kay CJ gawa ng playlist. Kaibigan Berlot, salamat. Daan lang ako, sige kaibigan Berlot, no problem. Host, pwede magbaba ng premiere. Sige, baba mo agad. Tapos na magano sa premiere, oh. Tapos na, oh. Kaibigan Jolly Kanay. Sumuko na, oh. Host, wag mo awayin asawa mo, ha. Bakit? Hindi ko may naaway, eh. Maraming salamat, host, from Joy Sakaki the vlog. Bakit ikaw pa? Trying hard po kumanta from Jolly Kanay. I-like ko na rin, oh. Jolly Kanay, i-like ko na. Ito, ini. Mega love shoutout sa 26 viewers. Sumuko na yung isa, oh. Charge ko muna, charge. Baka umabot pa. Sayang, pang-ayuda ko din yan. Ay, wala. Sumuko na rin yung isa, oh. Yobat na rin. Pag-recharge ko. Oh, dito sa kubo. Kita Sa ako dyan. Ako na lang. Ayaw niya magpakita kasi. Dami kasing arte nitong asawa ko eh. Kung bakit ba naging asawa ko pa tong maarte na to eh. Mag-iinarte kasi lagi. Pero nagugutom na ako. Nagugutom na po ako.
Tatlo na lang po ang pang-ayuda natin. Tatlo. Host, maraming salamat. Kain po muna kami. Out po. Sige, no problem, Jamil. At dapin niya kasal, no problem. Sa ni Joyce Jimenez. Ay, dan uli kita, Jamil. Ay po. Ito lang. Kumain na kayo, baby? Teka nga lang. May mga agat. Mega love shoutout sa 26 viewers ni Tunying. Tapos na mo kayo kay Michael Cabran? Pin ko nga muna si Hebron. Si Hebron po muna ipin ko si Hebron. Give me some banana please from Hebron. Bino Sindaya, tamsak po. Dating dikit from Jin KRTV. Premier din pala yung ano, Joyce sa Kakida. Thank you so much, kuya. Unang dikit. Shhh! Oh, ang ingay na naman! Kapi tayo. Host from Rutgen. Sige po. Unang dikit Joy, Joy. Maraming salamat, host. Nalubat na yung dalawa ko. Pero walang problema yan, no problem. Magbabakas lang ako, tatlo lang muna i-ayuda ko. Like number 15. Tatlo lang muna i-ano ko, Joy. Ayuda ko tatlo. Nalobat yung dalawa, nalobat. May glove siya to, kaibigan Venus Indaya. Oh, pang 860. Like number 16. Yan ang magkasunod, Lazada. Let's go, Gerald. Yahoo! Pangatlong ayuda, pangatlo. Para hindi kayo mawawalan pag-alis dito sa aking live. Like number, ano nga ba to? Like number 17 na ito, isa like number 17. Nagkasabay kasi. May mga bakas po yan ha, from Tunying Maksam.
Ay, robot na pala. Charger nga ba, God? Cellphone. iPhone. Iwan sa love slot. Tayo best. Parang ulit ako kuya from Bambam in Mom TV. Harang na from Bambam in Mom. Diyan na sa nakapinos from Marandoking Kala. Lulubat ako. Mabot kaya ulit ng 100 like. Igan worth muna ako. Sige, kaibigan Jim. Salamat sa pagtambay, Igan ha. Igan, salamat. Sir Jimmy Dan from Hebron. Mega love shoutout po sa 21 viewers. Amazing LBTV. Thumbs up na lang kaibigan, Amazing LBTV oh. Nakadikit na. Like number 27. Tagal mo na tong video ah. Napanood ko na to, one cat is spotted. Dikit ka na oh, kaibigan Amazing LBTV oh. Abot yun lagi naman. Dikit ka na kami Amazing LBTV ah. Like number 28. 27, 28. Ito ang pang ilalagay ko ng pang 29. Dikitan. Ididikit ko na rin, di pa nakadikit to, Ate LB. Like number 29 tong laptop. Panonorin ko lang, ilang minuto ba to? 9 minutes? 9 minutes and 39 seconds. Hebron dating dikit. From Gene QR TV. Thank you from Amazing LBTV. Abot yan, lagi naman more than 100 po yan yos. From Amazing LBTV. Thank you din Igan from Jim. Igan, work muna ako. Sige, no problem. Joy Sakidada Vlog. Miss Sugot Official. Palagi lagas talaga sis. Puro budol kasi ang dumidikit. Hindi basta talaga di pinanood mga kaibigan. Sigurado lagas yan. Mag-clear list ka. Marunong ka mag-clear list, kaibigan Joy, sa Kakida Vlog? Joy? Kung marunong ka mag-clear list ka na ngayon. Mag-clear list ka muna. Sa mga nandito, mag-clear list muna kayo. Mega love shoutout, Daddy RGTV and Bro CGTV and Ate Miralisa. Ang probinsya ng Gala, bakas nyo po menu para masuklan ko kayo. Dagat, hello. Marunong po, maraming salamat. Yun, mag-clear list ka lagi, huwag mong kalimutan. Venus Indaya, Jason C. Vlog, OTW sa'yo. Lodi, pasukli na lang. Thank you from Venus Indaya. Di ako marunong kuya kung paano po. Turuan nilang kita mamaya, PM kita. Tusok Dan, host. PM kita mamaya, Richilda. Friends mo pala to, Richilda? Friend mo pala si Joy sa Kakida Vlog? Print natin din yan. Diyos sa kita. Oo, nakikitan ko. Di, ibig sabihin, magkaibigan sila sa ano? Magkakilala sila. President. Una nakikita ko to si Joy sa Kidada eh. Kuya, i-off nyo na lang daw, sabi ni Ate Emma. Pwede rin i-off nyo na lang. Off nyo na lang yung watch history nyo para di kayo magbura. O pwede naman i-off nyo na lang pala. Burahin mo na sis ang mga pinapanood mong video sis. Ako hindi ninja to kasi nandyan pinapanood ko tig-iisa. Tig-iisang cellphone. Ang probinsya ng Gala, Harang. 70. May love shoutout sa 21 viewers.
97 thumbs up. 2 thumbs down. Ang aking tawag nito. Very supportives na nagta-thumbs down. Supportives ka lang. Oh, supportive pala. Marami sila eh. Oh, di ba? Pag marami may S. Hindi naman naungan. Pag isa, supportive. Pag marami, supportives. Adjective yan, kaya walang S. Ay, adjective ba? Salamat sis. Sige, gawin ko advice mo. Bro, baba ako bahay. Baka sakali lang. Sige, para ipin ko. Tapusin mo na ito si Bron. Julie Kanay, napin ko na ito si Julie Kanay, di ba? Julie Kanay. Baba bro, dali. Thumbs up dan, 2 tuwad from Marlene Galico. Bayaan mo na yan. Harang from Marlene Gadigoy. Jean Maris baby, mega love shout out. Matatapos na ako dito kay Amazing LBTV. Ayun, Amazing LBTV oh. Nangalahati na. Nalalaman din ba host sino mga tuwad? Hindi ko alam. Hindi, binabayaan ko na lang yan. Nakikita yan kung saan nagtuwad. Kung dito sa Pilipinas, kung sa Korea, ganon. Nakikita, pero yung tao hindi mo makikita kung sino. No copyright music, hello. Yan, may moderator ka na, kaibigan, no copyright. Hebron, you will change your pin. I'm pinned my friend Bro Hebron TV. Bahala ka na dyan. Sabi nga niya, no? Your time is up. Your time is up. Change pin na pin. I need to pin Somebody. to my body CGTV. To my somebody and somebody to love, somebody to hold. Views din yan. Oo nga, views din yan. Di ko na yun naalala kung sino yan. Bahala sa buhay niya. Boston Ying, pwede pa help sa channel ko. From no copyright. Sige, baba na bye. No copyright. Nanonood pa pala ako. Ano naman? Ano pa to? Ano? Tika lang, no copyright ha. Nandito ka Amazing LBTV. 6 minutes na eh. 6 minutes. 7 minutes na. Matatapos na. Unahin kita, no copyright. View din yan host. Inggit lang pinapanood ka rin ng 2 tuhod. Oo nga, views din yan. Ayaw ko nun, idol niya ako. Hello my friend. Pakilala ka para mag-collabs tayo. Collabs. Oh, Labi ba lang may S? collab. Yan ang gusto ko sa akin misis eh. Number 1 ko ding ano yan eh. Hahaha, game over. Kakakabag tuloy ako. Napatawa tuloy si Ate Merlisa. Yan o, padikit naman si si kaibigan CGTV. Hindi ko na napapanood din si CJ. Panoorin mo. CJ, hindi ka na daw napapanood ni Mrs. CJ. Baka secret admirer yan, host. Oo nga, baka nagkakagusto sa akin yan. Sabihin mo lang kasi, pwede naman akong Hindi na nanonood dyan. Pinupuntahan ka lang para tuwaran. bait ng Mrs. mo, host. Support sa'yo. Inggit nga lang yan, inggit. Ubayan mo na lang. Guys, salamat sa tulong. Sub na lang kayo. Kulang ko. Ay, subscriber na lang kulang mo. Sige, tika lang. Road to 1K ka ba? Tika lang, matagal kasi itong kuya Ate LB. Amazing LB TV. Tapusin mo. Kaya saglit na lang, konti na lang. 7 minutes na oh. O 8.33, matatapos na oh. Saglit lang. Dan Harang.